Mm. Ayun, okay. Nice, nice, nice. Okay. Game. So, start muna ako sa most memorable trade ko. Well, isang stock siya pero in the span of 1 week, tatlong transactions. Tapos, so yun, kakount ko na siya as one kasi ito yung biggest na gain ko. So, this year siya, si Tech nung January. So, yung ginawa dito, so, di ko na ibabalik sa daily, no? So, naka 5 minutes ako. Nag-zoom. Zoom back ko na para hindi ko para hindi tayo mag-chill. So, yung nangyari dito, di ba, mayroon siyang sobrang lakas na bounce. Right? Nag-bottom siya, 380. Tapos, nag-up 30%. So, nag-aantay ako ng continuation pattern at this point. Tapos, yung logic ko dito, bakit ako titira ng reversal is, January, medyo optimistic yung mga tao. So, dito nagsimula na ako mag-accumulate. Right? So, I think 460 ata ako bumili. 460 ako yung average ko. And then, nag-close siya ng ganito. Yan, na-mock down. Di ba, sige. So, na-mock down siya dito, 452. So, medyo, 451, 450. So, medyo kinabahan ako. Cut ko kasi parang below 440. Medyo tight. And then, yun, nakachamba. The next day, up kagad. So, nag-breakout na kagad, no? Looking to add more kapag nag-break na yung trend line. So, nag-add ako dyan sa may 495. Then, hawakan ko lang. Right? So, yung cut ko dito was kapag mag-below 5 na ata, para nag-break even cut muna ako. So, pag nag-below 5. So, dito. So dito, nung umaga, muntik na ako ma-shake. Right? Pero buti na hold lang. And then at this point, yan, yung cut ko na lang was i-trail yung bands. So yung band niya, parang EMA 50 lang yan. Ginawa ko lang cool, tignan. And then yung target profit ko, pag pinuntahan nyo sa daily, di ko na pupuntahan sa daily kasi mawawala siya sa intraday. 8 pesos yung resistance. Yan. Dito. Yan yung resistance. Pero di ako nakapagbenta sa tuktok. Yung tinrail ko na lang gamit yung EMA 50. And then dito ako na-stop out. Diyan. Sa mga 7:30 ako nagbenta. So yung average ko noon nasa mga somewhere here, dito ako nagbenta. So mga 50% gain din. Then after that, I think nag-decline na siya eh. So nagka-long decline. So di ko na siya masyado tinitignan. Then nakita ko, na-rebreak niya, tapos umangat. Ang bilis yun, ang bilis ng pagka-rebreak niya. Tapos ang lakas ng volume. So ngayon, inaantay ko, mag-count pattern ba ulit below 8 pesos. Right? So, I think dito ako bumili. So, sobrang micro nung time frame ko nung time na to. Dito ako bumili. Nung nantay ko yan, so dito ako sa candle na to bumili. So, full position na, half position dyan. And then, nung na-break yung 8, full position na ako dun. And then, target, so, tas gagawin ko lang ulit, ito-trail ko lang ulit gamit yung EMA 50. So, yan, nag-840, nag-retest, nag-close siya mga 9 eh. Ito, yan, mga below 9. Nuwakan ko lang, again, the next day, umabot na ng 10, right? Pero significant resistance yan. Pero nakita ko conso above, overshoot. So, tinrail ko pa rin. EMA 50. So, nag-conso. Pero eventually yan, nag-close below. Nagbenta ako mga somewhere here, 950. So, below 10 na rin ako nakapagbenta. Or maaga ata, I think dito pa lang nag-break na below 10 nagbenta ako. So, mga 950, 10, ganyan. 950, 970 ako nagbenta. So, another almost 30% gain. And then, nag-conso ulit. Yan, medyo bad trip, bumawi. So, nagantay na lang ako kung may count pattern ba ulit. So, usually, yung mga gantong, notice ko lang, yung mga gantong place, di siya lagi lalabas. Right? Na intraday, dami continuation pattern. Usually, pag maganda yung environment lang. Right? And then, grabe ito kasi sobrang bugbog na Tapos, sobrang daming multiple bullish divergences. So, binili ko 1050. And then, nabenta ko, so yan, another buy nung na-break na yung downtrend line. And then, tinrail ko ulit, EMA 50. So, 13 yung major resistance yan eh. So, yung nangyayari dito, parang gusto ko na talaga magbenta sa near 13. Kahit yung trail ko talaga, EMA 50. Kahit sell ako na onte. Yung nangyayari, parang nagka-meeting ata kami. So, di ko natignan. The next time ko nakita yun, bumagsak na. So, medyo late ako nakapagbenta. Dito na ata ako nagbenta, somewhere here. So, yan. Up ako mga 30 pero nabenta ko up 15%. So, yung maganda dito sa trade na to, bakit siya memorable? Lahat ng losses ko noong 2019, nabawi ko sa isang trade, which was ito.
So, yun. So, halos, yun, lahat ng loss 2019 nabawi ko. So, ito yung memorable trade ko na, na gain. Tapos, yung memorable trade ko na loss. Ito guys, first time ko lang to i-share. Kahit sina JC, sina Bear, mga teammates ko, dito alam. Kasi, for the longest time, sobrang na bad trip ako na nangyari ito sa akin. Kasi sobrang rookie mistake. So, for the longest time, ayoko i-share. Pero, wala naman ako gusto itago eh. Gusto ko, I'm of the belief kasi na you learn the most when you lose eh. Kasi kapag nag-gain ka naman, like sa tech, ano ba natutunan ko dun? Wala. Continuation pattern breakout. Yun lang naman natutunan ko dun eh. Pero you learn the most kapag natatalo ka. So yung nangyari dito was, na-trade ko si Now. Alam nyo yung nag-double ceiling siya somewhere. Ito, nag-double ceiling. Nabili ko siya somewhere here. Nabili ko siya somewhere there. Tapos nabenta ko siya somewhere nung nag-break down below 420 intraday. So malaki kinita ko dyan. So average up pa ako. So average ko ata sa 320 na. So yan, mga 35%, tapos medyo malaki size ko. So malaki kinita ko sa Now. Right? But kung nakita nyo, nung time na to, ano pa yung mga ibang sumasabay? Si Vul, tsaka si ECP. Tapos ito yung first time ko na nakakuha ng ceiling. So nakuha ko si Now, nag-gap up siya. Diba? So, kala ko parang laki na ng kikitain ko. Diba? Yung pera lang na sa isip ko. So, actually, sa Now, halos 80% allocated ata ako. Pagka-open niya, ang laki ng nilagay ko. Laking portion ng portfolio ko nilagay ko. And then, rightfully so, nag-up siya 480. Kala ko magti-triple ceiling, etc. Pero nabenta ko naman, profitable yung trade na to. But the problem was, nakita ko rin sina Vul tsaka ECP. Tinrade ko rin si ECP ba? So, kailan ba yun? Ito, tama. Ito yun. So, nag-ceiling din ata siya nung day na to. Tama ba? Ceiling ata to. Ay, hindi. Up lang siya mga 40%. And then, dito, ang lakas niya, gap up, and then, from the opening, up siya 20%. So, akala ko, sila ni Now magdo-double ceiling. So somewhere dito sa 16, may continuation pattern yan sa 5 minutes. So noong 2019 pa to. May continuation pattern yan sa 5 minutes. Tapos binili ko. Tapos bumagsak. Siyempre, yan na yung tuktok. Nabili ko sa tuktok. So totoo yan, pag na-FOMO ka, eventually, for some reason, mabibili mo sa tuktok. Bili ko. And then, ito yung worst mistake na ginawa ko buong trading career ko. Nag-average down ako sa 15. Kasi, nag-rationalize na rin ako na, teka, yan, may support sa 15 sa dating base. So, nag-average down ako sa 15. And then, sabi ko, ayoko na tignan, mag-focus na lang ako kay Now. And then, nagbibenta na ata ko onti kay Now, nagbe-breakdown na rin. Tapos, meron akong ECP. Di ata ako 80% allocated sa Now kasi may pera ako pang ECP. Mga 60, tapos dito 40, parang gano'n. And then yun, nabenta ko siya 12. Ata. So, parang down ako mga 25%. Ito yung biggest loss ko. In the context of VAR, siguro halos nag-even out lang sila nung Now. Parang mas malaki pa yung loss na konti. Nagka-loss ako siguro kahit na double ceiling ko si Now na heavily allocated. Instead of being up ng sobrang laki, nag-loss pa ako konti. Instead of being up mga 20% in one trade, naging loss pa mga negative 5% ng port. So ito yung biggest loss ko. Then after nito, sobrang laki na ng impact sa psychology ko, sa execution ko. Kasi nag-freeze ako eh. Kung ma-imagine nyo, 16 meron ako, average down 15, na-double pa yung exposure, tapos nabenta ko 12. So sobrang wala na. Sobrang na-freeze ako sa 14, 14.50, 13. Alam ko dapat i-cut ko na eh. Hindi ko na mapindot. Yun yung first experience ko na ma-freeze ako sa pag-cut ng loss. So yun. Tapos after nun, para nagka-downward spiral na after nun. Buti nga, nag-cut ako. Kasi eventually, wala na nangyari. Right? So isa sa magandang sinabi sa akin ni Javi dati, parang kung nahirapan ka mag-cut, imagine what the stock's gonna look like on the right side after a few days or weeks. And then yun nga, buti lang, nag-cut ako. Kasi di na siya umangat sa 12 ulit eh. Ever since. Kahit nag-ceiling siya dito, never na siya bumawi. So, yun yung experience ko kay ECP, tsaka kay Now. Tapos, kaya memorable si Tech.
Kasi after nung downward spiral, after ng ECP, nabawi ko lahat ng losses na yun dito sa isang trade na to. Tapos yung funny, after nung trade na to, naging Superman ulit ako, dami ko ulit losses after. Pero di naman kasing tulad nung downward spiral na ECP. Pero yun, kaya memorable yung mga trades na yun. So yung learning dun kay ECP, so as I've said, you learn the most when you lose. Talagang, huwag ka na mag-chase kapag, especially, wala kang base or the stock, double ceiling, hindi ka nagkuha sa first ceiling, wala sa plano mo, di mo na trade the night before. Kung kukunin mo yung ceiling, huwag ka maging oversized, di ba? Kasi speculative na yan at that point eh. Kung wala kang plano, tas lagi dapat may risk management. So, yun lang talaga, dapat, kailangan talaga mag-cut ka. Kasi may times talaga, let's say, di ka nag-cut, tapos nag-bounce, bumawi, tapos sa laki ng kinita mo dahil di ka nag-cut. Pero just one mistake na oversized cut, tapos hindi ka nag-cut, pwede ka na mag-GG eh. So, if may imagine nyo, pag wala akong now nung time na yun, wala na. GG na ako. So, malaki na loss ko sa ECP. So, buti, na-even out sila nung now. So, parang wala nangyari. Nagka-emotional roller coaster lang ako. So, ever since dun, tinatry ko na i-avoid na magka-emotional roller coaster sa trading kasi talagang mag-GG ka sa future trades mo. So, yun yung mga unforgettable trades ko.